Action! Ano, natin pa, ay nga gawa. Bago na siya dumating, mainit na. Diyan pa siya dumating. Tingnan namin. Ikot-ikot muna, ikot-ikot muna. Joy. 24 ng ilang event. Taras 21. Next! Okay, lagi sunlight, Gators, Oren, Boy, and Edmore. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Nanaganay kong saklay na yan kay Dugating o Bambaho. Ngayon, ayaw mo nang announcer ba? Karalo, ay si... Kalau gusto nga ka na yun. Why step up ah. Why na item na pula raw? Meron tayo sa green, green, sa pula. Guys, wala dyan na dyan. Harap agad feeder kali. Dito lang feeder tao. Wala na pa madala mo pa niya kapon? Dala ka da? Siomay. Ayos ang kitin na. Alright, we have Abuela. Ikaw vlog subong ikaw vlog. Ikaw interview. Shout out. Gamay lang tas. Next set, we have JBM, BRG, and Veterans.
And acknowledge naman presence by Crispin and sound of Himli Iloilo by Mr. Nunong Gonzalez at viewing. Okay, standby! JDM, Altec, ERJ, Tugay, and veterans. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Kapanira ka ho? Kapanira lugar nyo? Exclusive lang, exclusive. Exclusive lang. Pero kaya na. Bisita lang ko ah. Kaya ka to? Oo, ayos.
Dungan pindot. In a count of 5, 4, 3, 2, 1. A big